Hi! Good morning sa inyo guys. Kain tayo guys. Ito ang ating kakainin ngayon guys. So, paa ng manok at saka dugo ng manok guys. Ginawa nating adobo. Ito ang ating kakainin guys. Maraming salamat pala guys sa nag-subscribe sa akin. Saka pakipindot na lang po guys yung notification bell para updated tayo sa ating mga bagong video guys. Kain po tayo. Sarap guys. Guys, oh. Sarap ang anghang guys. Mm. Masarap ang dugo, paaga tubo sa guys pag ano, mainit-init pa kainin. Kapong pampulutang pulutan. Sarap. Sarap din to gawing pulutan guys. Pilutan. Ito ang kasagaran niluluto sa mga Bisaya guys. Pag nagpulutan, inuman. Pwede din pang ulam. Meron pa doon. Mm. Turo mo sa kanya. Paturo mo. Yeah. Ano? Saan hung mas bonsai. Ano ito? Utang ba? Sarap guys. Kaasi ka. Hawakan mo isang kanan mo. Sarap gusto nila. Arsi tayo guys. Uy, awas.
Sarap. Sarap kain guys. Yung ano doon? MM? Bangso. MM? Ano doon? Kami mo, Min, ate, doon ka muna daw. Okay. Paano ang kamay mo doon eh? Guys, maraming salamat guys sa pagpanood sa akin sa YouTube guys. At saka please paki-subscribe at saka paki-pindot na lang po yung notification bell. Salamat sa inyo bye guys. Maraming salamat. Thank you.